Hello guys! Good morning! This is Charie Wang, the Kuchilyu Queen. Ang ating menu for today is chicken curry. And of course, our ingredients are chicken, carrots, and of course, the potato, bawang, sibuyas, at ang ating small onion, shallot, at ang ating coconut milk, and of course, this is the added and optional only. Optional lang po ito, and of course, the water. Depende po yan. 2 cups po yan. So, tara, let's. And before we gonna start to cook, kailangan po nating i-stir fry lahat ng ingredients. Unahin po natin ang potato, carrots, and chicken. So, tara po, let's go! Painit muna tayo ng kawali kasama ang mantika. So, we're going to stir fry first the potato. Hanggang ito po ay mag-brown. Konti lang, konti lang. Ayan guys, medyo brown na siya. So, i-set aside na po natin siya. It's something like this. And of course, next po yung carrots. Just only stir a little bit. Para po kasi mas masarap siya. O, diba? I'm not that expert, but I'm gonna show you later after I cook. And of course, the chicken. Release the fat yung ating manok. Kailangan po tanggalin natin ng konting mantika ang ating karne. Diba ang mantika po niya? So, kailangan po natin siyang heat a little bit para po mawala yung konting taba. So guys, as you can see, diba, ang dami na po niyang mantika na natanggal from the fat of the chicken. Tapos mamaya tanggalan na lang po natin siya ng mantika at isig na natin yung ating sibuyas, bawang, ayan guys, diba? I-set aside muna natin siya. Grabe, ang dahil mantika, diba? Mga ganyan pag naisot natin siya. Isot na natin ang ating bawang. Ayan. Same pot, same pan. Ang ating paggigisahan or stir fry. The shallot, of course,
ating sibuyas. And of course, the chicken. Sprinkle a little bit salt. Ayan. We're gonna add water. Cover and simmer for 10 minutes. So I'll get you back, mga guys. Ayan guys, after 10 minutes, so we're gonna add some curry paste. Ito po yung ginamit ko. Ayan, Indonesia. Wala kasi akong available na powder ngayon. So, yun ang nilagay for temporary. So, titikman natin kung masarap siya. Alam nyo guys, masarap siya. Kahit wala na siyang So, I'm gonna add all of this. So, as you can see, it's ready to cook. Instant. Diba? Ayan. Pakulaan natin siya ng konti. Saka natin ilagay yung potato. So, we're gonna add some water. Kasi isi-simmer siya ng mga 15 to 20 minutes hanggang lumambot po ang ating carrots at ang ating potato bago natin ilagay ang coconut. Actually guys, it's yummy. Ayan. After 15 minutes, I'll get you back. Ayan guys. Ilagay na natin naman ngayon ang coconut milk. Ayan. Wow, so yummy. Ayan. Palambutin ng potato at saka yung carrots, then paigain po siya ng konti yung tubig niya. Siguro mga 10 to 15 minutes naman ngayon. Ayan. Ilagay ko siya sa low flame for 10 minutes. So, I'll get you back again. Ayan na guys. Wow, so yummy. Ayan.